Ba't ayaw mabukas? Hey, copyright! Ah! Nahapan ko na yung amibom. Ano meron? Tada! Hey yo, what's up Bijjes? It's me, your feeling happy friend, Brenatoo Chazz. So, for today's video, the long wait is over Bijjes. So, for today's video, mag-unbox ako ngayon ng Army Bomb version 3 Lightstick ng BTS. Oh my god. So, 3 months ko po ito siyang hinintay. In-order ko ito siya noong April 1. Tapos dumating siya kahapon, July 3. Yes po, opo. My God. And, tumagal talaga siya doon sa seller kasi nagka-problema. Imbis nga, batch 13 ako, naging batch 14. So, ayun, okay na yun siya. At least dumating na kahapon. And, ayan. Ito na siya. Ang laki ng box. ASMR. Joke lang. Pangit. Wala na. Yun lang. Sure ko lang. And, bubuksan na natin siya. Man! Ito scam ha. Hindi ko pa ito siya binuksan. Ayan. Ito yung scam. So, ito na. And, Heyooow ka na treat me. Think about it twice. By the way, napuro lang unboxing yung mga vlog ko. Sorry for that kasi wala pa akong magagandang vlogging equipment. So, unboxing na lang muna. And, oh my god. No-open na. Nandiyan kasi yung friend ko. Aray. Ulo. Ay, wala. Negative. Abi ko manog na ako. Pero ano, ito parog ko. Nabisaya. And, ito na siya. Ay, naka-bubble wrap. Naka-bubble wrap. Say hi, bitch. Ay, ayan. Ayan siya. Aray ko. Hello, yun. Hello, ang laki ng box niya. Promise, ang laki. Ay, sakop na. Yan. So, ayan. Ang daming bubble wrap. Pero okay na yan. Did you know? Nakakasatisfy talaga yung bubble wrap. Diba? Wait. Yan. Ayan o. Alam ba't saputan ako nagbukas? Saputan ako nagbukas. Parang tanga lang. Okay. Dun, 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 dun. Ayan siya. May freebies. Wow! Ang ganda ng freebies. Mamaya ka na. Wow, ang cute. Tatapang ko yung face ko. Ayan. Hello, ang cute. Printed. Nanginginig me as fuck. Wala, ang laki niya talaga. Bitch, ang smooth. Ang smooth niya. Yan. Diyan ka lang. Yan. Ulo, balik to. Yan. And next is, dito nga pala ako bumili sa, ano nga ulit ko? Chimmy PH Hub. KPop Paradise, Char Paradise. O, ayan, dyan ako bumili sa halagang, for the total of 3,100 na siguro to kasi kasama na dyan ng shipping fee. And, Bangtan. Ay, malaya pala. Ayan, Bangtan. Wow! Ang ganda. And then, akala ko, ikaw ay akit. Akala ko ikaw ay akin.
Akala ko isa lang yung photocard na ibibigay. Ang dami pala. Pero printed to siya, hindi talaga yung photo paper yung gamit. Ito si YOOWOO! Our sunshine, Heyooow! YOOWOO! Ah! Jimin! Bring the era. Yan. Nanginginig is me as fuck. Wait. Hulog sa match. Means, oh, silang tanan. Silang lahat. Silang tanan. Ano yun? Silang lahat po. Yes po. Opo. DNA era. Yes. Ano isa? Ganun pa rin. Bangtang ganyan dyan. Yung nakahangol. Yan. Ma'am. Next. The most special of all, Bijjes. Thumbnail. Sarap lang. So, parang puti kasi sila. Adjust. Okay. O, nakasil pa yan na hindi yan scam. Naka-sealed. Teka lang. Pero, bago yan, na-invited official by Strict. Lightstick version 3, model number, channeling. Tapos ito yung ano ng BTS. Seal code. Ay, seal code ba yan? Ano ang tawag yun? Basta seal. Na nag-ano na. Original siya. Ang ganda mo. Smooth. ASMR. Okay. Bukusan natin. Daming channeling. Ah! What should I do? Langkaton ako siya or ano? Wala na lang. Chika ka siya, mami. Ah! Baka mapunit. Baka masali. Nanginginig is me. Ayan. Ayan na. Tapos na. Ba't ayaw mapukas? Hey, copyright! Ah! Nahapan ko na yung album. Ano meron? Tadaan! Ah! Umiyak ka na, umiyak ka na. Umiyak ka na! Ulo, yun siya. Wow! Ang cute. Umiyak ka na. Yun ka lang. Next page is ito, parang mystery box ng sa Lazada at Shopee. Ayan. Wala na pong iba. Parang siya lang. Ay, meron pa pala isa. Yung manual pala hindi natin binabasa. Tapos na yan. Charot lang. Yeah, wala nang iba. Tapos ito yung box. Ay, yung ano niya. Yung ganun. Yung ganun. Basta yun. Amoyin natin. Amoy Korea. Yan, amoy Korea na yun. Yan. Basta yun na yun. And, ito na muna yung manual na medyo hindi naman natin binabasa. Yes po, opo. Yung naka-Korean. Ay, may English pala. So, if nakakanood na kayo ng unboxing videos sa iba, alam na natin kung ano to. At ano tong bag. And also for this photo card. Wow, ang ganda ng photo card. Yay! Let's open this picture. Ito yung official Lightstick version 3 earn reward points. Ito mo natin yung QR code. Yan. And tadaan! Basta, ano yun? And the photo cards. Namjoon, Yoongi, Seokjin, Jaeyoung, Jimin, Taeyong, and Jungkook. Yay! It's so pretty. Ang nipis. Char lang. And but kung narinig nyo, yun na yun. Kung narinig nyo yan. Tapos may logo pala sa loob. Yan. If you can see it, bitch. La. Akala ko malaki talaga siya. Malit pala.
Yan. Parang tanga. I'm so happy. And, ito yung power button. May, ilang lights nga to? Parang 6 ata. Ano yun? Yes po, opa, wala nakalagay. Stop. Parang 5 ata to na lights. Yung stop, yung dim, ano ba yun? Basta yun. And, pausan natin sa. Lo, ba't nakatabi niya? Ay, may strap pala to, wait. Dito sa loob. Tadaan! Ito yung bag niya. Ayun, yung lanyard. Army. And BTS. And ito yung bag. Ang bango, ma'am. Ito. Tapos may logo sa ibaba. Yan. Kasi doon. Dito natin siya ipapasok. Yan. Yun na yun. And, mabubusan natin siya. Ay. Ito yung lalagyan ng battery. 3 AAA batteries. Ng mahal ng battery, ma'am. 154 ata yun. And, kalao nga. Teka lang kung yung battery. Fake news is real. Di pa sa ever ready. Energizer. Yun ang totoong scam. Scam at And next, buksan na natin siya. Tuturuan ko po kayo kung paano mag-open. Ganyan lang siya. And, ba't ang alikabok? Ito pala yung form ng AAA. Ayan. So, 3 lang po ang, ayan. 3 lang po ang kailangan. Nanginginig po ako as fuck. Kinakabahan po ako. Yes po, apa. And, insert here. Insert SIM. Insert coin. 1. Nanginginig po ako. 2. And the last one, which is the 3. Ay, hindi nakikita. Yan. So, 3 na siya. Nakikita ko naman unboxing videos paglagay nito, umiilaw ng bahagya. So, let's. Ayun! Diba? Sabi ko sa'yo. Nag-iiba siya ng color, diba? Purple. Ano pa? Ba't kanina may red tapos may orange? Tapos na blue na naman. Tanga. And, we're done. Close your eyes, bitches. Teka, nalagyan natin itong lanyard. So guys, for now, i-connect na natin siya sa BTS Lightstick app ni Big Hit. Mga pa-channel ni Big Hit. So, ito siya. Joke, nakikita nyo ba? Ayan, focus bitch. So, ayan. Focus, main. Okay. Wow. So, ilalagay po natin siya sa focus. Okay. So, self mode. Then, nakalagay. Please close your army bong to the screen. Hey! Ay, joke. Tangina. Ang bobo ko, te. Ayan! Wow! Ang ganda! Yes. Ano yan? May notification. Prepare and connect. Allow access. Okay. Yan. So, let's start. How should I? What? Okay, blue, purple. I purple you. Next is red, orange, then yellow, green, sky blue, and everything. So, I'm so happy as fuck. Oh, nag-iiba-iba yung color niya. Yay! Yay na, June.
Kim So Jin, Yoon Ji, Jung Ho Seok, Park Ji Min, Kim Taehyung, Jung Kook, BTS, Money Money Money, okay, Blue. Oh, I'm so happy. Ang dilim ng mukha ko. Yan. Dan, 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 dan. And fun fact guys, itong army bomb, may nag-post sa Twitter na itong army bomb na to. But, ano yun? Version 2, yung girl. Basta alam nyo na yun, yun na yung search. Yun na yun. Rated PG. Then, so guys, this is the... Wait. Let's go to the purple one. Okay. Hey! Purple one! That's blue. Yan. So guys, this is the end of my unboxing video of Army Bomb version 3 of BTS, manufactured by Big Hit Entertainment. And guys, I hope you'll... I hope you guys you like my video, and please subscribe to my channel if gusto nyo pang makakita ng mga future videos ko and my latest uploads or whatever. And so guys, please also follow me on my social media accounts at Brenatoo, IG, Twitter, and Instagram. And I thank you. Ta-da.